Hindi, kilala ko ng ibang police, tsaka ng mga barangay officials. Tsaka dala ko naman yung ID ko sa hospital. So, let's go sa go! Ayan na guys, yung niluluto ko lilit ng mga galunggong, no? Pero ganyan na yung mga galunggong ngayon guys, na benta sa palengke. Yung mga cute. Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Ayan, kagigising lang po natin. Late na naman po tayong nagising. Dahil po ay, hindi ko alam guys, ang babaw talaga yung tulog ko. Pero kapag mga 4-5 a.m. na ganun, yun yung talagang hindi na ako masyadong nagigising. Diretso na hanggang 9. Ganon. Ewan ko nga, parang nagbago yung sleeping pattern ko ngayong lockdown. Puro na ako puyat. Ganyan. Ayan, guys. So, mag-skincare lang po muna tayo. Ayan. Para fresh ang ating mukha. Ngayong umaga at nang makapag-sunblock din pala. Alright, guys. So, nakapagbihis na po ako ng pang-araw-araw. Pang-araw-araw. No, I mean, this is for workout na lang. Kasi ito yung mga dry fit na mga damit. Ayan. Kasi balak ko mag-workout. Kasi yung sakit talaga ng likod ko, guys. Alam mo yung parang dragging, parang pabagsak lahat ng weight ko papunta dito sa waist ko. Kaya sabi ko mag-workout ako. Pero yung workout na pang back, ganyan. So, yun. Mahaba na rin ng buhok ko. Guys, alam nyo ngayon na mga problema din ng mga tao kung saan sila magpapagupit. Buti na lang pag babae, pwedeng hindi ka lang magpagupit kasi ang haba na tinitingnan ko kaninang nasa labas ako. Ang haba pala. Tapos ang kapal pa kasi ng hair ko. But anyway, let's do the things that we should do. But before that, let's do the journal. Update time, guys. It's already almost 2 p.m. and I'm going to the hospital right now kasi may emergency meeting daw kami. Nag-message sila kanina may meeting daw ang mga heads. So, hindi ko alam kung anong agenda namin pero tinatanong ko yung kasama kong head nurse din. Parang about PPE ata. So, we will go there. Tapos, hindi ko alam kung masasama ko kayo or what pero I'll try na mag-vlog papunta dun, guys. Ito na, guys, pinapalabas yung mga aso. Ayaw na naman lumabas po ni Butter. Butter! Nasa ilalim kasi siya ng bed ko, guys. Ba't bang liwanag? Doon yung tambayan niya, guys, sa ilalim ng bed ko. Ayaw niyang lumabas. Butter! Hindi ko siya kayang kunin doon, guys, kasi sobrang sakit ng likod ko. Wait nga, may mask na ako, guys, kasi bawal lumabas dito na hindi naka-mask. So, I'm gonna try. Dala ko rin yung ID ko, guys. Wala akong dalang quarantine pass. Kasi, dyan lang naman, malapit lang naman. Di naman ako aalis ng town. Grabe, napakaliwanag. Tsaka, hospital lang naman pupuntahan ko. Kilala naman ako ng mga ibang pulis dito. Tsaka ng ibang pulis, wow, may kape. Hindi, kilala ko ng ibang pulis. Tsaka ng mga barangay officials. Tsaka dala ko naman yung ID ko sa hospital. So, let's go sa go. So, ganito ngayon yung itsura, guys, ng kalsada dito, highway. Pag Holy Week to, as in, hindi mahulugan ng karayom. Pero ngayon, as in, tig-isa na lang po ang mga sasakyan dito. Pag ganito ngayon, hirap tumawid papunta dun sa part ng hospital. Pero, ayan, tingnan natin. Dito kami, guys, sa dating school namin. Ayan, tingnan mo, walang katao-tao. May mga foreigner lang ng mga natira ng mga estudyante. Dito kasi kami magmi-meet kasi ayaw na namin pumasok sa hospital. Ayan, dyan. Tsaka mas malamig dito, as in. Rinig mo pa yung mga ibon, o, diba? Hey guys, I am back. Time check, it's already 4:32 p.m. and kakarating ko lang, guys, from the hospital. Tapos dumaan ako dyan sa kapitbahay. Bumili ako ng ano ba to? Anong tawag na nga dito? Kamote. Kasi gusto kong magluto ng baradibod. Yun, yung Ilocano dish na may malunggay, na may sahog na fish na prito. Tapos bumili ako ng saging para ang tawag nito, iboboil. Bawalin ko mamaya sa hospital para may pagkain kami habang naka-duty. Pang coffee kasi triage ako mamaya. Tapos feeling ko may mga nganak pa. Kaya hindi ko alam kung anong gagawin namin tumbling mamaya.
Kasi paggabi yun nanganak, malamang sa malamang kami na naman din ang papasok. Wala na namang ibang matatawagan na mga nurses. Kaya, good luck. Ito na guys, may mga nakuha ako yung sobrang bata lang talaga. Yung mga dahon niya, yung kinuha ko, yung mga nasa top lang. Kasi nga, diba, pinutulan ko ng mga sangay ng mga yan last month. Sakto ngayon yung mga sangay niya, sobrang yabong ng mga dahon-dahon niya. And then, magbabalat lang din ako nitong, itong malaki. Yan. Tapos magpiprito ako ng fish na pang sahog. O, diba? Amazing! Ayan na guys, yung niluluto ko lilit ng mga galunggong, no? Pero ganyan na yung mga galunggong ngayon guys, nabenta sa palengke. Yung mga cute. Namiss ko kasi maggulay guys. Kagabi kasi trinay ko na ang tawag nito, noodles. Alam mo yung Lucky Me na beef? Sabi ko gusto ko kasing kumain ng Korean noodles. Eh wala na akong Korean noodles. Hindi naman ako masyadong gutom. So ang ginawa ko, yung Lucky Me na beef noodles, nilagyan ko siya ng kimchi. Tapos nilagyan ko din siya ng yung powder na ginagamit para pampaanghang kapag gagawa ng kimchi, yun. Lasa na talaga siyang Korean noodles, guys. Tapos hindi ako nagba-vlog. Kasi nga, sasabihin na naman ni Papa ko, puro noodles yung yung kinakain mo, ganyan. Tapos di rin ako nag-video call sa kanila. Tapos habang kumakain ako ng noodles, tumatawag sila. Siyempre, alangan naman hindi ako kakain. Silent pa akong kumakain na ganyan. Pero di ko mapigilan yung... Tapos narinig guys ni mama ko na nagdo-noodles ako. Noodles ka naman! Hindi na nga ako nag-vlog, tsaka hindi nag-video call. Tapos saktong tumawag ba naman sila? What are the odds? Ito na guys, almost ready na. Konting luto lang po yung sa dahon ng malunggay para hindi siya maging mapait. May term kami dun sa Ilocano, yung mapaseng, ganon. Yan, okay na yan. Tapos wag kang mix din ng mix. Yan. Kain na po tayo. May rice na ako dito guys. Nandito na yung ulam ko. Ay, ang sarap. Ito ngayon guys, sobrang tinipid ko yung ang paalat niya kasi kailangan hindi na maalat ang mga kinakain ko kasi for the past few days puro high in sodium po yung mga kinakain ko, so kailangan nating ayusin ang diet, dapat hindi maalat or else after the quarantine ay baka for surgery na po tayo. Ay, parang ganito yung guys, nakikita ko na sinasabi ng mga Bisaya na utan. Kain na tayo. Oh my God. Namiss ko to. Ang tagal ko nang di nakakain ng ganito. Ang sarap ng malunggay guys kasi yung tip talaga niya. Hindi ko na masyadong hinimay, malalambot kasi. Hey guys, time check. It's already 6:43 p.m. and ready na ako papuntang hospital. Nandito na yung aking backpack. Nakapag-skincare na rin po ako. Kaya yung skin ko parang pawis na naman siya. Pero hindi naman siya pawis sa ngayon. Kasi tumutok na talaga ako guys sa electric fan. Kasi yung Rejuve na ewan ko ba, nakakapagpapawis. Tapos may dala akong dito guys. Nilagang saging. Kasi nga yung binili kong saging kanina. Tapos, kinalahati ko lang yun para bukas may pang... ang tawag nito pang banana Q kasi gusto kong kumain ng banana Q. Hey guys, this is Mia from the future and I am currently editing this video and naisip ko lang na kasi lalabas siya ng Sunday, why don't we do the shoutout Sunday, which is we do the shoutout ng Minsana na lang every Sunday. Lahat ng mga nag-comment po sa the whole week we will do the shoutout. Ayan. So thank you so much po sa laging panonood and let's start. Shout out kay Sis Jaynelyn Alonzo, laging number 1 yan, first honor sa panonood. Lagi siyang nandyan. Tapos kay Raymond Caberto, kay Kai Kulit. Pero parang itong channel ni Carla na to, parang nawala. So, hanapin ko lang kung ano yung channel niya, then we'll do it
ngayon. Hindi na daw niya ma-open yung channel niya na to. Kaya ang ginagamit na nila ngayon is yung isang channel, Allen Joy Paulo. Ayan. And then kay Sis Shane Salonga. And then kay Irene. And then kay Sis Manilyn Gonzalez. And then kay Rachel Calderon Balan. And kay Sis Rosemary Sumulong. And then kay Extra Calls. Ayan. So, thank you so much po sa panunood. I hope you enjoyed watching this video. And kung gusto nyo ring ma-shoutout sa mga susunod na videos po natin, para sa Shoutout Sunday natin, ayan, just comment down below. And, ipunin ko na lang kung sino yung mga nag-comment. And then, isa-shoutout na lang po natin. Thank you so much guys for watching. And if you haven't subscribed to this channel yet, please subscribe. And i-like mo na rin at i-follow mo na rin ako sa Facebook and sa Instagram with the name Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Ayan guys, ito na po yung ating sinigang na chicken. Nakalimutan kong sabihin sa inyo guys, nilagyan ko na siya ng konting sinigang mix. Ayan. Tapos konti lang yung nilagay ko na sabaw na. Kasi ayoko nang masyadong masabaw. Kain na tayo guys! Nakatamaran ko, pinood processor ko na rin po ang ating carrots kasi ayoko nang mag-ganun ulit, mag-grate, nakakaubos ng oras. Anong oras na po? 4 PM, magpa-5 na, may duty pa ako ng 7. Di pa ako kumain, di pa ako nakaligo, di ba?